Magandang araw po sa ating mga atleta, coaches, teachers, organizers, mga magulang at sa lahat ng mga bumubuo ng 2026 Palarong Pambansa. Ang Palarong Pambansa ay isang pagdiriwang ng sipag, disiplina, teamwork at pangarap ng mga kabataang Pilipino. It goes beyond sports. It is an opportunity for our youth to build character, form lifelong friendships, learn the value of perseverance, and discover how far hard work and determination can take them. Sa bawat ensayo, bawat pawis, bawat sakripisyo, at bawat laban, ipinapakita ninyo ang tunay na diwa ng sportsmanship at ang lakas ng kabataang Pilipino. Hindi mang lahat ay mag-uuwi ng medalya, lahat ay nakarating dito ay upang may tuturing nating panalo dahil sa inyong dedikasyon at tiyagang inyong ipinakita. Sports has the power to unite communities, inspire excellence, and shape character. Dito nauhubog ang resiliency, leadership, at fighting spirit na dadalhin ninyo, hindi lamang sa laro, kundi maging sa inyong buhay. Congratulations din po sa ating mga coaches, teachers, organizers, volunteers, local officials, at mga magulang na walang sawang sumusuporta at gumagabay sa ating pong mga atleta. Ang tagumpay ng ating kabataan ay tagumpay rin ng bawat taong tumutulong upang maabot nila ang kanilang mga pangarap. Sa ating mga atleta, compete with passion, play with integrity, and represent your schools and communities and regions with pride and honor. Naway magsilbing inspirasyon ang Palarong Pambansa upang mas marami pang kabataan ang mangarap, magsikap at maniwala sa kanilang kakayahan. Mabuhay ang kabataang atletang Pilipino at mabuhay ang bagong Pilipinas.